Kanyungeni takulang pugaya Linatong akanto Interday suneburan Takil tumundila Yung pinanilabasan Ingamanuan ko'y service manalang Ibos wis manalang Ngeni na derdeyo Ingkarayanang edad Sakunin sa siyento Pero ang kapit niya Tutuwa isuro Por tayo pampagat Uling magohoyo Interday sunebra Nasabiyang damat ni Mula pang edad At muling maliksi Yung lugar ng kabayong Sarul palati Keniderikit At tuwanang senyari Ibos wis manala Yung siya panganyus Karing kenarino Sa tao may bubus Nakita to raya Ayalang patubot Naging kainantiyan Nagkiliber manong Anyang miras nengki Denanintay tao Ni sabak nengkikang Obrang ordelano Mano na ang huli Paling may sabbo Karing kenarino Sa tao kiyang gusto Iservis na lang At pangking balita Anyang kailaw yo Nirsindayang bina Alino Kinetong dalago At simple mong mugya Ingkatong nga manuan Imang tinakalma Imang tinakalma Ning panahon na ito Ing magaralya po Ako po ang maestro Pero makanya naman Ing kekatampido Tsakang pangaklolo Ing petayral no Talang ng sino At inyang petidwa Mangyayang disyo King maging manulang Nga nanunong dapat ka Yung dalaga pumal Payayan mo pa ko'y Kaya mo pa mag-aral Pamit talo budo Yan hindi pansinto Ang panaya dapit Ing ako yung manulang Anyang mag-graduate ni Ining Madam Gina Pag-graduate ni Madam Seninening Bido Ganit yung bidyari Daring bida na dua Ang tipong nalino Ang timok bawangan Nga daring kasetian Nung Tagalog kasa Napapabirong tiyaga Ay merong nilagan Malago at salita Hindi asawa na lo Diba't mis manalang Ang po'y Madam Gina At tuwata pong anak Hindi tinapado Hindi luluwiji Hindi lagyo ng darado Agriculture engineer Neman itang kino Yang kinuntak ang mis Di at pong manalo Kaya beneng mintakin Kalsadang bayo Itang kayang misil Madang kanya latiyo Inbog kong kang anak Inausang dengerdi Luigi at wag kalagyo At tutong maswerte At ining apunan Na perteyin Inglugun na kaya Ingmanyang bukaki Balik tanjeng Kay celebra Jaga yung bida Yening kawalasan Natubing i-service Yung piya pagyayan Pero king ugali King magpuasa neman Isyenulis manalang Ing mapakyadeyo Taring daluran Komoy ang talaga Nyayang iwang lugar Takalyang silana Taring katanyo na Ing mapagyaw diyo Ibos wis manalang Ing karelan lugar Tapos tanik Pirmi na kang soban Anyang king lugar na Yang emanong kulay Aw sandang takbobo Yang eman kapitan Yang kapitan bobo Tapong nga pipilmi Inyata yung maldo Nito yung atimoti Kaya tayo ng ambisyo At yung may kasabi Insa bungero ya Lemon na nangyari Nito yung galugol Adrede pamilya Ligurading tapat Ining Madam Gina Anak na panganuya Bawat
panin ang karamdam. Iling nga pumetsa, kayang nagwangan, papanin na kaya, intubong maluyang. Ikapitan tubo, huling malugulya, intang di ng kabut, kagaling na dano. Datangat itang kaldo, itang pamanana, karing kayang anak, at naging kapuno. Masyan kaya naman, karing kayang anak, in sakripisyo na, ngayon na makablas. Anyaing reckless na, itik yan tinagan, hindi kayang perden, at inyang payag ko. Pangong biraya po, ganang magpasulko, baby tanging misti, ang boy mong manalo. Ayan, chupami, anything I love you, ekang neling sangkat, itin ang boy kilo. Anya pakiluang, bilang nanigtigan, abe-abe talo, hindi kayo nagawan. Di pamilyang kalma, ang puting matagang, pati ka mag-anak, ang pongkaluguran. Kuling aliyan, hinta kong basuko, talang mas relubog, dinandang panako. At talagang opo, lubos tayo ko, ang marahong nakot. Happy birthday to